dahil tayo po ay nakarating na po dito. Simula naman po nung pumasok kayo sa politika, makikita naman po siguro yung ating pong track record. Maraming salamat po una sa ating Panginoon, sa aking pamilya at sa aking po mga kasamahan sa opisina, sa partido. Maraming salamat po sa kanilang suporta. Ako po si Wilbert Lee, Manoy Wilbert Lee, Bicolano, taga Sorsogon. Ngayon pong araw, tayo po ay nag-file ng ating pong COC para po sa pagkandidato para senador. No? Naniniwala tayo na yung ating pong layunin, yung ating pong sinimulan sa Kongreso ay mas marami po tayong magagawa pagdating sa Senado. Yung ating pong layunin, sa lahat yung gusto po nating mangyari, mawala yung takot at pangamba ng bawat Pilipino sa pagkakasakit. Yung pong dahilan kung bakit po napakarami po natin mga kababayan na ayaw na po magpadala sa ospital, nakaratay lang sa bahay dahil po pag nadala sa ospital, walang pambayad sa ospital, walang pambili ng gamot. Malulugmok sa kahirapan at mababaw sa utang. Kaya ang libreng gamot at pagpapagamot na karapatan po ng bawat isang Pilipino, yun po yung atin pong ipinaglalaban. Kung kailangan po mag-agaw uli po tayo ng mic, gagawin po uli natin yun. Maraming salamat po sa inyo. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Good morning. Good morning. Sir Sherry Ann Torres. Sir, ano po, ang nagsisilbi pong vehicle nyo na political party ay agree pa rin po? Tayo po ay sumumpa sa Aksyon Demokratiko po. Sa kasapi po tayo, ito po yung partido ng dating senador na isa pong iniidolo ko na kapwa ko Bicolano, si senatorial. No? So, bakit na yung iba kasi usually middle of the week, kayo ano yung principle? Bakit po day 1, first to 5? Gusto po natin ipakita sa ating po mga kababayan na tayo po ay talagang seryoso sa ating ginagawa at yung pinaglalaban natin, talagang ipagpapatuloy po natin ito sa Senado. Hi sir, dahil kami interview ng TV. Napansin po namin marami kayong supporters. Alam niyo po ba yun na pupunta sila? Ako yung nagulat ako, narinig ko lang na mayroon po mga pupunta, iba-ibang sektor, magaling sa iba't ibang lugar. Kanina pa po silang madaling araw ata dito, no? So, tayo po ay nagulat at ako po ay natutuwa at nagpapasalamat din po sa kanila, sa kanilang suporta at pagtitiwala, no? Meron pa raw yun na nasa labas nila nakapasok, so maraming salamat din po sa kanila. May iba po ba kayong senatorial slip ninyo o ilan po kayo? May dagdag pa po. Sa ngayon, sasabihin ko na siguro dahil nabanggit na rin, kasama ko sa aksyon si Doc Willie Ong, no? Siya po yung isang kasama ko dito, no? Sir, sorry po kasi lagi nakatingin yung marami nating kababayan dun sa pagdagsa ng mga supporters. Although, syempre, hindi pa naman to officially campaign period. Meron po ba kayong gustong sabihin dito sa mga gumulat sa inyo ng mga supporters nyo? Kasi nga po, whether we like it or not, pwede tayo maopsahan ng early campaigning and all. Well, dahil nasabi ko, kanina actually galing na ako sa kanila, pumunta na ako sa kanila at ako'y nagpasalamat. Umaapaw po ang aking puso sa kagalakan, no? Dahil nga po nakita ko yung kanila pong suporta sa akin. No? So, siguro, ang masasabi ko sa kanila, pagkatapos po nito, siguro, dali ko sila sa isang lugar para po mag-event. Una sa lahat, ako po yung nagpapasalamat kanilang suporta, no? Wala akong masasabi, no? No words can express my gratitude to them. Sir, good morning. Sir Gerard po from Malaya. Sir, how do you assess yung chances niyo po sa coming midterm elections? Well, malaking hamon, napakalaking hamon, malaking po na napakalaking hamon po, pero ang akin po, ang napaka-importante, actually, meron po nagsasabi sa akin, bakit daw bago ko, senador na kaagad, no? Hindi naman siguro basihan kung bago ka o veterano. Ang importante, yung pong track record, no? So, nakaraang 2 taon, makikita naman po siguro yung ating track record
yung ginawa po natin, makikita naman po yun. Yung po may nagsasabi pa sa akin na kumuraw ako ng pamukpok sa ulo. No? Para sa akin, kailangan po natin lahat ng sigurong pamukpok sa ulo dahil po, no, para po tayo ay manatiling gising at hindi po manhid sa mga nangyayari po sa ating mga kababayan. Yung paghihirap po nila, dapat po maramdaman natin, hindi po tayo dapat maging manhid. May nagsasabi rin na ako raw siguro ay nababaliw na, no? So, mas maganda siguro maging baliw na may gustong gawin kaysa po yung maging matino na wala naman po pakialam, no? So, para sa akin, yan po yung nagtutulak po sa atin ang ating pong layunin. Gusto po natin ipagpatuloy sa Senado dahil alam natin mas marami tayong magagawa po doon. Hello po, good morning. Dwight De Leon po from Rappler, sir. Ayan. Kung PCIJ report said that you are among or the biggest spender on Facebook from April to July, I would just like to ask if you're willing to divulge how much you have spent ahead of the campaign period and for the benefit of the public. Why do you think it is important to spend that much before the campaign period starts? Thank you. Well, para sa akin kasi napaka-importante po, no? Alam po ninyo, ang tinututukan ko po talaga yung mawala po yung takot at pangamba, no, ng ating mga kababayan pagdating sa pagkakasakit, no? Which is yan po yung tinututukan po talaga natin, no? In fact, araw-araw, mahigit 5,000 pong messages ang matatanggap natin tungkol po dito sa medical assistance. Dahil po sa pag-iikot po, ito po talaga yung takot at pangamba ng bawat isa na nakikita natin. So ito pong ginagastos natin sa social media, ito po ay awareness no, para po malaman at mapalapit po sa ating mga kababayan kung saan po sila lalapit talaga. No? In fact, talaga pong actively ina-announce po natin sa lahat po ng ating interviews, lahat po ng ating po mga tarpaulins, billboards, kung saan po sila makakalapit para po dito sa medical assistance po na atin pong nilalatag. No? So para sa akin, ito po ay isang paraan para po mapalapit po sa ating mga kababayan at meron po silang matatakbuhan. No? Malaman nila kung saan po sila po-contact, saan sila dapat meron po silang pangangailangan. Lalo na po pagdating po sa usapin sa kalusugan. Dahil ito po talaga ang isang hilaing takot pangamba po ng ating mga kababayan, yung pagkakasakit po. Thank you, sir. Just to reiterate my question, sir, if you're willing to reiterate how much you have spent so far on, siguro if not campaign, yung awareness efforts para sa pangalan ninyo. Wala akong specific details ng amount po ngayon, no? But I'm willing to divulge po if you give me the time dito sa opisina, no? Pero wala po akong specific amount sa ngayon, no, on my mind kung ilan na po talaga ito. Thank you pa, thank you. Any more questions? Meron pa po? Wala na. Thank you po, Mr. Robert. Maraming salamat po ulit sa inyo. Sana hingi ko po ang inyong dasal. Maraming salamat po. Okay, thank you. Photos, cameraman, or stay where you are daw. Kukuhanin niyo sila from kung nasaan kayo. To here, no? Kaya sabi ko, diba, mga abot tayo.
Okay, post there. Yeah, that's it. Okay. Hindi na kayo pupunta dito. Wala kayo. Okay. Thank you. Thank you. We're done. It's like this. You have 8 minutes. I or 10 minutes. Yeah. What's your name? Chen. David. My name is David Chen. In real life is David Paul Chen. I'm running for a senator as an independent. I'm not supposed to be running this way, but since August 2022, I submitted a government 530 pages of sustainable proposal for the agriculture, the energy, and the education. God willing, we can all come up with at least 30 pesos per kilo of rice, as mentioned to the President, to make farmers rich, because they are our chef at home. And then, the energy, we could actually save 50% to 80%. You're looking about at least 8 million kilowatt. So you times that by 4,000 per kilowatt, you multiply that by the conversion, that's the saving we can do. We do not need a solar energy this time. 8,000 megawatt is a big savings. In the education, I wanted, or God willing, I have proposed, by the will of God, I have proposed 6 years of saving the Filipino people, namely, remove 2 years in colleges for the. Okay, thank you, Mr. David. Now, we entertain questions from the media for 8 minutes. Please. Microphone, please. There, you have. Hi, sir. Ma'am Gonzalez po from GMA. Sir, may we get a little bit of background about yourself lang po? May I ask your profession? Have you ever had any political endeavor po bago ito? Right. I graduated in mechanical engineering in Piat University in 1985. I had no political experience so far. But what's the point of what's the point of gaining reputation if I, as an individual, presented to the President 530 pages of sustainable proposal towards spiritual, social justice, and economic progress towards perpetual immoral creation. Because this proposal actually is supposed to bring us all together as the President advocates unity, which is God's law. Okay, next question, please.
Just so that we would know more about you, can you give us your, for example, educational background, your professional experience? I think the right is Yeah. background and Yes, professional. Yes. Oh, okay. Educational background. Again, I graduated from Piat University in 1985 for a Bachelor of Science in Mechanical Engineering. So I've served as a consultant in chemical, process, electrical design, production. That's why I'm very looking for this knowledgeable with energy efficiency solution, which the Department of Energy told me referred to the Energy Efficiency and Reduction Act. But then for 30 years, some 30 years, I've been well-rounded with all people of all walks of life. So, let's say from janitor all the way to CEO, it's not a problem to me. Even meeting with the president, because I tried to, but it's going 1 year now since I have requested an appointment to discuss this 530 pages of solution in just an hour to prove that this proposal comes from God. It's miracle. It's full of miraculous things. For example, after several months, I get to know, believe it or not, I get to know that the education in the Philippines is 6 years behind. And I propose 6 years to remove. Isn't that 6 years to remove and 6 years to advance? Like some doctorate degree would ask, how on earth 6 years you remove, 6 years in advance? I tried to ask a time to the Vice President before to explain how. And then the energy, for example, it is possible to save all this energy, like 50 to 80%, without really difficulty by just asking the industrial sectors and commercial sectors not just to look at it and consider, but make it a law. Make it a law. Then, again, it's not just what I have experienced at work, but it's the result that I am giving. God is giving. It's the result. It's not, God doesn't like forwards. He loves straightforwardness because it is righteousness. So, again, the 530 proposals, sustainable agriculture, energy, and education is actually a very straightforward solution out of the box. And God willing, if He grants me senatorial position, I could even work with anybody from Congress to Senate to the President. God willing. Okay, more questions? Wala na po. Tatanong? Okay, thank you, Mr. David. Yeah, can you have your...
po si Alexander Cura Encarnacion. Bali, pangatlo na po ito. Yung una po yung nakaraang midterm election at yung nakaraan po ay presidential. So, medyo hindi po tayo pinalad yung dalawang event na yun. So, sana, hopefully, yung pangatlo po ay makonsider na po tayo. Ako po ay isang electrician carpenter. Ano po ang magagawa ng isang electrician carpenter ay napakalaki po sa ating bansa. Way back 2017, naka-discover po ako, naka-develop, naka-invento, created na isang solusyon na magwawakas po sa crimes and corruption po. Ito po ay narehistro sa National Library of the Philippines officially on February 2019 po. Minsan po nakakalungkot yung mga nangyayari pong crime araw-araw. Para bang wala nang katapusan yung mga nangyayari sa ating paligid, yung illegal drugs, yung corruption, para bang wala na pong pag-asa na mapahinto. Sa later po, Super Fortress, yung pong na-invento po natin, na narehistro po sa National Library, kaya pong wakasan ng laser po Super Fortress ang crimes and corruption in real time po. Halimbawa po, meron po kayong illegal drugs transaction sa kagubatan. Kahit wala pong tao doon, makikita po ng gobyerno yun in real time. Sir, time is up po for 2 minutes. Okay. Magsasagot ka na po sa media po, yung mga katanungan nila. Yes, please. Sinong tatanong? Sir, magandang umaga. Sir, yung tatlo pong beses yung pagtakbo, ito yung pangatlo, puro Senado. Ito nakaraan po is presidential. So, yung 2019 po ay senator. Midterm. Opo. So, ngayon, ang gusto nyo po ngayon ay maging senador. So, paano po ang gagawin po ninyo bilang isang senador kung kayo po mananalo? Sa totoo lang po, nakita ko na po yung mga lista ng mga tatakbong senatorial. Sa totoo lang po, may isa po doon, wala po akong makitang magpapawakas sa crimes and corruption. So yung kung na-invento po natin laser ko Super Fortress on 2019, ora mismo po, pipigil po kaagad ang illegal drugs at once ang corruption. Kaya nga dito po ako, nagbabakasakali para kung tayo po ay manalo bilang senador, isa sa bakas po yung concept po ng laser ko Super Fortress. Sir, ulit, Laser ko, kung maging batas po, it stands for a law that can see crimes and corruption. Sa ngayon po, ang ating pong mga batas ay parang nangungusap lamang. Kaya malakas ang loob ng mga kampinan kasi ang sabi nila, upang kinakausap lang naman ako ng batas. Ang sabi ng batas, huwag kang magnanakaw, huwag kang papatay, huwag kang magbebenta ng illegal drug. Malakas ang loob, kaya patuloy sa paggawa ng mga illegal. So, under the second Super Fortress po, in real time, malabo na pong gawin po ninyo ang pagbebenta ng illegal drug. Kasi po yun, lahat po ng crime, dalawang klase po ang kategory ng crime. Isang crime na involve ang pera o ang love of money at isang crime na hindi involve ang love of money. So, doon po nakadesign ang label po Super Fortress sa dalawang po yun, love of money at saka yung crime na hindi involve ang love of money. Karamihan po ng mga crime na nangyayari po sa atin, involve po ang love of money. Katulad po ng illegal drug. Involve po ang pera dyan eh. Ang scam. Minsan po nalulungkot ako sa mga bangko, sa ating mga gobyerno. Ang sinasabi po ng ating mga gobyerno, ng ating gobyerno, nakakalungkot, huwag nyo raw ibigay ang OTP, huwag nyo raw ibigay ang inyong password. Huwag nyo pang... Nalulungkot ako sa mga expert. Hanggang ngayon po, wala pong naibigay na konkretong solusyon kung paano po wawakasan yung scam na napakadali lang po.
Yun po. Next question, please. Opo, sir, good morning. Sir, third attempt na po ito, no, na pagtakbo for Senate. Kung sakali pong hindi ulit pala rin, ano lang po gusto yung sabihin? Nananawagan po ako sa ating Pangulo, BBM, sa ating Kongreso po, sa ating Senado. Magtulungan po tayo. Ang desert ko sa pagpapras lamang po ang magwawakas sa crimes and corruption at magpapaunlad po ng ating bansa. Wala na po. This is the best and last resort kung paano po wawakasan ng crimes and corruption at kung paano paunlarin ang bansa. At tulad po ng smuggling, hindi po ng pera. Hindi po nakikita yung kanilang profiteering, smuggling, at yung iba pang mga crime. Kasi nga yung po pera, hindi po ma-trace. Hanggang sa po sa pagkotresyo, malabo na pong mangyari na kayo pa ay gumawa ng mga illegal na gawain. Sir, in case lang, sir, unang muna, paki-spell out lang yung system na sinasabi niyo, paki-spell out lang, o baka magkamali kami. Di ba, laser? Okay. Tapos nilagyan natin to. Nung naging batas po yan, that is a law that can see crimes and corruption. Laser. A law that can see crimes and corruption. Sa ngayon po, ang mga batas, hindi po nakakakita. Tama po ba? So, ang laser po, kapag kayo ay nagbenta ng illegal drugs, yung nagbenta at saka yung nakikita po ng gobyerno yun, or mismo in real time, kaya kung ito po ay mapapatupad ng ating gobyerno, malabo na pong gumawa ng mga illegal ang mga tao. So ang mangyayari po, magkakaroon po tayo ng true lasting peace, prosperity, and security po. Sir, bakit po kayo ano po nangyari nung first two attempts po natin? Ano po ang sinabi ng COMELEC? COMELEC, ako po ay independent. Alam niyo naman, hindi po ako kilala. Kaya nagpapasalamat ako ngayon sa inyo, sa harapan ng media. Sinasabi po natin ang totoo. Laser po sa pagpapres lamang po, the best and last resort upang makasan na po ang crimes and corruption at umunlad na po ang bansa. At tulad po ng corruption, hanggang laser po, malabo na po kayo ay mangurap. Kasi nga po yan, in real time po, makikita po ng ating gobyerno ang pagtanggap ninyo ng pera. Whether you like it or not. Kaya malabo na pong gumawa ng corruption, kahit sino po. Okay, may tanong pa po. Sir, with your indulgence, na ito lang po talaga kami sa laser po. Paano L-A-S, paano pong spell po? Laser, di ba laser? Laser. Co? C-O? CO, that is corruption yan, CO. Okay. Super fortress. Super fortress. So, Long range, titinag yan. Opo. Sir, panghuli na lang po. Ano po yung ground? Kayo po ba i-disqualify ng COMELEC noong previous elections that you have na nag-file po? Ayon po sa batas ng COMELEC, pag kayo po ay una, ano pong nuisance ba kayo? Ano pong naging uling? wala po akong pera. Hindi po. Ano pong sabi na COMELEC? Yung po ang ground, kasi nga sabi nila, wala po kayong kakayahan ng mga kampanya nationwide. So, madaling sabi, nuisance po. Ganun po naman naman. Pero, sa COMELEC po, sana po, pagbigyan nyo naman po ako, kasi nga po, napakalaki po ang itutulong mo sa bansa. Sir, paano po ngayon na baka po maring gamitin ulit sa iyo yung ground na yun na to declare you as a nuisance candidate? Ano pong nagbago? Magpapatuloy po ako kasi nga meron po akong tinatawag na laser ko super portrait channel sa YouTube. Kung gusto niyo po ng mga detalye kung paano po na-invento yan, na-discover, pati yung mga crimes and corruption, kung paano pa hihinto yung pondo, na po lahat yun. Okay na? Wala na? Okay, wala na pong tanong. Sir, thank you po. Maraming salamat. Sir Alexander, baba.
nagsisik ulit ng nomination ngayong darating po na halalan. Sapagkat nais po ng Kabayan Party List na ituloy ang mga naumpisan po nito ng mga advokasya, mga sinusulong ng mga polisiya at mga panukalang batas po sa Kongreso. Marami po tayo mga sinulong sapagkat ang Kabayan Party List, ang mga advokasya po nito ay nakapalot po sa tinatawag po natin na Kabayan Plus 2, kalusugan, kabuhayan, kabuhayan, edukasyon, and OFW concerns. We call it Kabayan Plus 2. Kung matatandaan po ninyo, ang isa po sa talagang masugid po na isulong po ng Kabayan Party List po natin, nandiyan po ang Universal Healthcare at kung nakaraan po yung Salt Industry Development Act na pinirmahan po ng ating Pangulo at ang pinakahuli, yung Magna Carta of Filipino Seafarers. Ang Kabayan Party List po talagang nagsulong po, kasama po talaga para masigurado po ng kapakanan po ng mga seafarers po natin ay patuloy po nating may sulong. At syempre, marami po tayong mga panukala at mga sinusulong ng polisiya para sa pag-ayos po, pagsisigurado po ng kapakanan at karapatan ng mga OFWs po natin. Kararating ko lang po, galing po ng Germany at Portugal para makipag-meeting po sa mga OFWs po natin. Makipagkita po sa OFW community po natin at sa susunod po na linggo, pupunta naman po tayo sa Netherlands para i-meet po yung mga seafarers po natin. Gayun din, ng mga dadaan po tayo ng Middle East. Nung nakaraan, galing po tayo doon. Ngayon ulit, babalik po tayo sa Middle East. Nandyan po ang Saudi Arabia, Oman, Kuwait, Qatar, para po makinig po sa mga concerns po ng mga OFWs po natin. Sapagkat saan man po tayong panig ng mundo makarating, isa lang po ang tawagan po ng mga Pilipino, kabayan. Kaya, tatandaan po natin, ang Kabayan Party List ay nandito para isulong po ang kapakanan po at karapatan ng bawat Pilipino sa mas maayos na kalusugan, kabahay, kabuhayan, edukasyon, at syempre, ang concerns po ng lahat ng mga OFWs. Mr. Ron, time is up po. Oo. So, mag-entertain po tayo ng question from the media. May tanong po. Hoy, microphone. Thank you. Sir, good morning. Sir, can you mention to us your 10 nominees? Ang mga nominado po natin, una si Jewel Gay Arsalo, first. Pangalawa po, Bishop Paul Hernandez. Pangatlo, Miss Patricia M. Gomez. Si Dr. Jewel Gay Arsalo. Number 4, Noemi D. Bustamante. Number 5, Rizaldo G. Natividad. Number 6, Benito P. Lacaden. Number 7, Fernando M. Eliseo. Number 8, Harlem M. De La Manse. Number 9, Melchor R. Villegas. And number 10, Janice I. Medea. Sir, can you explain to us parang bakit po sinadya niyo talaga na kayo yung maging kauna-unahan na party list group na maghain ngayong araw? Maaaring sabihin po natin na gano'n, pero ever since po kasi na nag-file po tayo, sumali po tayo dito sa party list system, we always endeavor to file on the first day and first na palagi na dumarating po dito sa Comelec. Sapagkat ang Kabayan Party List ay hindi naman po bago, pang ilan na po ito na panglima na pagsali na po. Every time na sumasali po, we always endeavor to file on the very first day, very first morning. Next question po. Sir, ilang hello sir. Good morning po. Sir, ilang seats po tayo ngayong Congress? Isa lang po yung nakuha po natin this Congress. Noong 2016, nakadalawa po tayo. 2019, isa lang. 2022, isa rin lang. But we hope na sa ngayon, sa dami po ng mga nagagawa po at nagawa po ng Kabayan Party List, ay we hope na mas madagdagan po ito. Okay, please. Pakipasa na ng microphone, please. Thank you. Teleradyo. Good morning po, sir. Sir, na-mention niyo po yung Magna Carta for Seafarers po. May mga kumukontra po din sa isang provision po regarding po din sa paglalagay ng bond ng mga seafarers po na sila yung mag-shoulder ng piyansa nila. Ano po masasabi niyo po dito? Nag-a-arise po, understandable yung mga komento po nila sapagkat sa bawat pagkakataon na baguhin mo po yung status quo, may mga maapektuhan. At syempre, sino maapektuhan po dito, yung mga tinatawag po natin ambulance chasers. Dahil ang inyong pong lingkod, ako po yung chairperson at the time ng Committee on Overseas Workers Affairs at sinigurado po talaga natin na mas maprotektahan ang mga seafarers po natin. Ang punto de vista po natin dito sa provision po nito is greater protection ng mga seafarers po natin.
So yun po yung pinanggagalingan. Pero ang maapektuhan po talaga dyan, yung mga kasalukuyan po na nakikinabang po dun sa sistema. At sino po yung nakikinabang po na yan? Tinatawag po natin ng mga ambulance users at the expense of whom? At the expense po ng mga seafarers po natin. Kaya makakasigurado po yung mga seafarers po natin sa batas po na ito na pinirmahan po ng ating Pangulo. Magpapasalamat po tayo sa kanya at syempre sa Speaker of the House, Speaker Martin Romualdez at ang ating counterpart that time sa Senado, Senator Raffy Tulfo, na protektado po yung mga seafarers po natin. Na kapag nagkaroon po sila ng any legal concerns, masisigurado po na may bibigay po kung ano yung tama po sa kanila. At the same time, protektado po sila na kung nagkaroon po ng reversal ng decision, hindi po nila kailangan ibalik at hugutin po sa sarili ng bulsa yung naibayad na po. Next question po. Sir? Sir, good morning, sir. Sir, dito po. Sir, first po kayo na nag-file ng as a party list. Ano po yung bilang kung sakaling pala rin po kayo, willing po ba kayo na maging isa rin sa mga party list na mag-push for the amendment of the party list law since it has been often criticized na nababastardize? Definitely. Actually, nung mga nakaraan po, sinusuportan po natin yung mga panukala na amendahan po yung party list system po natin. But at the same time, of course, makikinig po talaga tayo dun sa mga concerns ng mga citizens po natin. Sapagkat nais naman po natin talaga na magkaroon po ng genuine representation yung party list system. Hello, good morning. Sir, good morning. Kabayan is once home to former presidential spokesperson Harry Roque, whom you had an exchange with when he was attending the Quadcom hearings. What do you think of what does Kabayan think of his refusal to surrender to the House after his contempt citation? Napakaganda ng tanong po ninyo dahil totoo nga naman na kasama po namin si former spokesperson, Secretary Harry Roque sa Kabayan Party List noong 2016. At kinikilala naman po namin na talagang naging kasamahan po natin siya sa pagsusulong ng mga advokasya dito sa Kabayan Party List. This time na siya po yung under fire dahil po siya yung kasama po dun sa inimbestigahan po sa link po niya sa Pogo at ngayon ay hinahanap po siya. Of course, ang panawagan po natin sa kanya ay pakinggan po niya kung ano po yung pagtawag po sa kanya sapagkat tatandaan po natin na may kapangyarihan ng Kongreso. Hindi naman po ito conviction po tanan po. Ito po ang hinihingi lang naman po ng Kongreso ay pagpapaliwanag. Lalo na po doon sa mga dokumento na kanyang kinumit na ibigay po doon sa committee mismo sa Quadcom pero hindi po niya naibibigay. So, of course, ang panawagan po natin, nakita po natin actually yung kanyang video, medyo stress po siya. Ano I suppose yung stress po na yun, nanggagaling po yan kapag meron kang hindi sinusunod. Parang nasa bahay lang po yan, kapag may lutos po sa atin, may pinapagawa po sa atin, hindi po natin nagagawa, medyo na-stress ka kasi you're in conflict with the authority. So, the only way para ma-relieve, ma-distress po tanto, isumunod po tayo dun sa hinihingi po ng committee. Do you condemn his behavior, Congressman? Pardon? Do you condemn his behavior, Congressman? Not exactly that condemnation may be a very harsh word. Pero hindi po natin kinakatigan yung ganong behavior. Sapagkat ang hinihingi po natin ay pagsunod at pagtalima sa kinakaukulan. Ang Kabayan Party List ay patuloy po na tumatayo sa pananaw po natin na dapat ang mga citizens ay sumusunod po sa otoridad. Tama sir, na your term limited after this election. What's your plan after 2025? Ako po yung campaign manager. Thank you sir. Thank you. May tanong po po? Hi po. Yes. Dito po sir. Hindi ko po makita, pasensya na po kayo. Maliit kasi kami Dito sa harapan Sir, pasensya na po. May proposal po yung isa sa mga kilala po nating election lawyer, si Attorney Mac, na ang isang appointed official upon filing of his or her COC dapat deemed resign po siya. Ano po yung pananaw niyo po dito? Kinikilala po natin at nirespeto po natin ang kanyang pananaw. Pero nagsalita na po yung Korte Suprema at
yung binabanggit naman po niya na dim resign, yan po yung kalakaran po noon. Pero nagiging ang tawag dito dahil previously, binalik lang naman po ng Korte Suprema po ngayon yung original na guidelines na dim resign ka, not upon filing, but upon the start of the campaign. So ngayon po, nagsalita ulit yung Korte Suprema na yun po yung regulasyon, kinakatigan po natin yun. Yung pananaw po niya, nire-respeto po natin. Mr. Ron, time is up po. Thank you. Thank you. Sir, Salamat gusto po. ko pong upload Nakatay po po. Camera, sir, please. The camera. Okay, thank you po, Mr. Ron. Ito na po tayo sa baba. Sir. Ako po si Dr. and Attorney Joey Montemayor. It's short Dr. ni Joey Montemayor. Ako po isang doktor, internist, cardiologist, and interventional cardiologist. And also a practicing lawyer, law professor, and author of medical and law books. Maraming salamat po for this opportunity to introduce myself. I'm at present running and just filed my candidacy for senator. I thank the Lord for this great opportunity na maging kandidato sa senador sa ating bansa. Para sa ating mga plataforma, una po yung kalusugan, health, masyado napapabayaan ang ating health sector, mga nurses, doctors, lalo na sa ating gobyerno, napakababa ng sweldo. So nawawala ang motivation
to serve. No? Although nandun pa rin ang pagmamahal sa mga Pilipino, sa mga pasyente, pero siyempre bibigyan natin ng focus ang kapakanan ng ating mga manggagawa sa kalusugan. Pangalawa, no, yung health infrastructure. Dapat maasikaso yung mga ospital na masyadong napabayaan, dilapidated ang maraming building sa mga ospital, mga clinics, no, at ang mga RHU. Mabigyan ng focus ang mga midwives, doctors, nurses, at saka yung mga paramedical professions, no, including the dentists and the pharmacists. Pagkalawa po, no, yung Doc Joey, isa po. Okay. Questions for the media? Channel 7? GMA 7. Pakipasa ng microphone, please. Thank you. Hi, Doc Joey. Ano 2022 tumakbo po kayong presidente? What convinced you to run for senator naman po this time around? yung po pagtakbo ko, dati president, ngayon senator, this only means a continuing service for our countrymen. Kasi po, it doesn't matter kung president ang position o senator, as long as you love our citizens, that will serve the same purpose. Ano po sa tingin niyo magbabago sa kampanya? Do you think you have better chances of winning po as senator? Well, opo, actually, kahit naman noon, malaki rin yung chance kung talagang nabilang lang na maayos, no? Pero ngayon, mas malaki ang advantage dahil nakilala na po ako, no? Pangalawa, yung health sector na nire-represent ko, no? Kukunti lang kaming doktor na tumatakbo bilang senador, hindi ko pa alam kung sino pa magpa-file, no? Pero 12 naman yun. I think that my chances now are better than before. Thank you po. Sir, magandang umaga po. Michael Rojas po from Radyo Pilipinas. Nito po man nakaraang mga buwan, marami na po kayo mga naglabasa ng mga tarpaulin in different areas in the Philippines. Magkano na po nagagastos po ninyo? Actually po, movement siya, hindi po ako, mga mga volunteers, no? Kung saan. For your information, ako po ay president ng Bible League of the Philippines. At ang Bible League of the Philippines is composed of a lot of pastors, members, no? Yung mga born-again Christians sa buong Pilipinas. Minsan nga nagugulat ako, pupunta ako sa ibang lugar, no? Para mag-attend ng trial, no? May nakikita ako, no? Na they are actually supporting a movement, no? Not the person, but a movement that I represent, no? I spiritually ready Philippines. So para po sa inyo, wala pa po kayo nagagastos. At yung mga tarpaulin na nakalat po ay hindi po ninyo yung sariling gastos. Yan po ay karamihan donation po. Sa sarili po ninyong pulsa, wala po lumalabas. Ang sa akin po, yung mga brochure na information lang, no? Na ako ay doktor at saka ako ay lawyer din. Thank you so much, sir. Tanong po. Sir? Sir? Sir, independent. You're running as an independent, sir? Hindi po, I am one of the candidates of Partido Federal ng Maharlika, or in short, PPM. No? Yan po. Headed by our President Castillon and our Secretary General is Orlando de Guzman. Ilan po kayong tatakbo, sir, sa lineup ng partido po nila? Well, so far, apat po yung nakita ko na, no? I do not know kung may mga ibang mga sasalitan sa senatorial slate. Tanong po. Yes, please go ahead. Hi, sir. Amor po from Newswatch. Here, sir. Sir, sa baba Hi, po. sir. Good morning, sir. Sir, just wanted to ask kung sino pa po yung ibang kasama ninyo po natatakbo under the Partido Federal ng Maharlika? Well, yung mga pinropose po, as far as our meeting is concerned, last week,
Sunny Pimentel, representing the tribal sector. Attorney Sunny Pimentel. Attorney Orlando de Guzman, who is our Secretary General also of Partido Federal New Maharlika. Hindi ko pa po alam yung iba, no? Although some signified their intentions, but they still doubt if they will also participate. But anyway, we will update the media, whatever the changes or whatever the other alternatives that our party will take. Okay. Next. May tanong pa po. Wala na. Okay, thank you. Maraming salamat po. So, Doc. Thank you po, Doc Joey. Ito na po tayo, sir. Secretary Astrivel Pimentel Naik, tumatakbo bilang first nominee ng ang bombero ng Pilipinas Party List. Bilang pagpapakilala lang po sa aking sarili, I used to be the Assistant Secretary of the Presidential Legislative Liaison Office. I also used to be the Executive Director and Undersecretary of the Commission on Filipinos Overseas. And the most recent post that I held was Undersecretary of the Department of Energy. Bakit po tayo tumatakbo bilang nominado ng ang bombero ng Pilipinas? Ever since I was a college student, I have become a volunteer po para sa ating mga kababayan to address their needs in times of calamity. Ang bombero ng Pilipinas ay isang party list po na pinagsasamahan at binubuo ng lahat ng mga voluntaryo sa Pilipinas, whether they are firefighters, medical practitioners, or mga medics, at saka yung mga calamity responders and all those who are involved in addressing disasters in the Philippines. Bilang dating Assistant Presidential Legislative Liaison Office Assistant Secretary, alam ko po ang trabaho sa Kongreso at maging sa Ehekutibo kung saan tayo ay nagtatahi kung paano naipapasa ang mga batas. One of the things that we would like to address why the ABP party list is running
is the establishment of Provident Fund for our volunteers. Sa totoo lang po, ang ating mga nasa Bureau of Fire and Protection composes only 15% of those who are addressing the mga sunog sa ating bansa. So marami pa po tayong gustong gawin, and isa lang ito sa pinaka-importante na gusto naming daanan, yung mabigyan ng proteksyon at kaukulang benepisyo ang lahat ng voluntaryo ng Pilipinas. Okay po, Ma'am Mr. Monte Alto, thank you po. Ma'am, wait lang. May nakakatanong. Sige, Question please, Lydia. Hi, Ma'am, ABS. Ma'am, wala na kayo sa PDP lang, sa PDP party. Nasa PDP ako before, ngayon I'm running for the party list system. So, right now I'm going to be the #1 nominee of ADP po. Kumbaga sa ma'am, wala na pong affiliation sa party? Meron pa rin kasi hindi naman ang PDP Laban is a political party. Ang ADP is a party list. Magkaiba naman po siya. So ma'am, how do you intend to balance your obligation to PDP as one of its officials as against to your would-be campaign as a party list nominee? Maraming opisyal po ang ating partido sa PDP. Here, my priority right now is ang bumbero ng Pilipinas po. Please. Hi ma'am, to clarify po, you're still an official of PDP. May we know what post po? Executive Director and Membership Committee Chairperson. So, still the same, you'll be part of the PDP and yung as first nominee of ang bumbero. Okay, Iho, next question. Hi ma'am, Pagsisimula Felix Laban po. Kung kayo po sakaling palarin po kayo, ano pong gagawin po ninyo tungkol po sa pagtugon doon sa bumbero, yung mga sunog po? Karamihan po sa mga volunteer natin at mga BFP, yung hirap po sila pagdating sa mga sunog, yung mga high-rise building na nasusunog. Ano po yung mga equipment na dahil isa sa mga kailangan nila pagdating sa pag-apula ng sunog po? Yes, thank you very much for your question. That is exactly why ABP is running, no? Kasi hindi nabibigyan ng pansin itong ating mga problema. In fact, right now, there are more than 100 municipalities all over the country, no, na wala pa ni isang fire truck. Marami pa tayong mga barangay na walang ambulansya. And dito ay isa sa mga gusto nating tugunan. In fact, we have been in constant communication with the Bureau of Fire because we want to champion also the welfare of all our personnel in the Bureau of Fire, hindi lamang ng ating mga voluntaryo. And all our volunteers din po, no? Mas nauna nga po, in fact, there are more than 800,000 volunteers all over the country that's registered. Gusto pa natin palawakin ito because ABP is planning and aspiring to have at least one rescuer per family. Kasi alam nyo, sa atin dito sa Pilipinas, hindi tayo masyadong handa sa kahit anong uri ng pagsubok at kalamidad. And we would like to be able to train at least one person per family to become a rescuer. Ma'am, another question. Ma'am, can you give us the names of your 10 nominees aside from you? Okay. Yung 10 nominees namin, me as the first nominee, we have Arnold Umandap. Second is Brad Boy Peter Chung. Third, Brad Boy Peter Chung. Number 4, Antoinette Josemelia. Number 5, Joanna Marie Villafranca. Number 6, Noel Mary. Number 7, Gilson Custodio. Number 8, Mayrene Minyang. Number 9, Romnick Angkiko. And number 10 is Ceres Gillian. Lahat kayo, ma'am, advocates. Volunteers and firefighters po yung iba. So, sa buong Pilipinas po ito, like Brad Show, who is with me right now, is from Visayas. Thank you, Ma'am Astra. Thank you. Pero Chair. po, may tanong po. Go ahead, sis. Okay.
Hello po, good morning. Dwight De Leon po from Rappler. Ma'am, if ever you become congresswoman, if ang bombero ng Pilipinas gets elected in Congress, you will be a congresswoman, and the House is also currently investigating alleged criminal activities that occurred during the Rodrigo Duterte presidency. If you ever become a congresswoman, will you also take part in the investigation into those alleged crimes? Of course, we will take part kasi napaka-objective naman po natin na tao. I have been known with my job ever since I have been in government service for almost 2 decades, starting my career as a front desk officer. Ang lahat po ng mga nakakakilala sa akin ay alam nila yung ating integridad sa ating trabaho at kung saan tayo ay lagi pong fair sa ating judgment sa mga bagay-bagay. In fact, I believe that all the people who knows me quite well knows na kapag yung kailangang ipaglaban na tama, doon po tayo. But the Duterte family supporters believe that the investigation is a politicking, is a way to is being politicized. Do you agree with that assessment? Sa Pilipinas, lahat po ng bagay ay pinopolitika. Yan lang po yung katotohanan. Thank you po. Thank you. Thank you very much, Dwight. Thank you po. Thank you, ma'am. Ma'am, of the Kuya, maray na agas sa gabos. Hello Manila, good morning. I, Janice Padilla, running for senator. My main point why I'm running senator, just to serve God, people, community, and nation. Diyos ang inot sa gabos, bida ang Pinoy, bida ang kumataang maka-Diyos, makakalikasan, makatao, at makabansa. Win for the goal. So, magkaisa tayong lahat upang ginhaway makamtan. Nasa Diyos ang susi ng pag-unlad ng bawat mamamayan. Salamat. Salamat po. Open to question po siya. Question na po. May katanungan?
Hi, Janice. Yes po. Oo. Ay. Janice, bakit first time mo tumakbo o tumakbo ka na dati? No, first time. Oo, bakit mo naisip na tumakbo and Senado pa? So, I said a while ago, I want to serve Filipino people and nations. Paano mo yung gagawin? In what form? Pag naging So, Senado ka? dati po akong scholarship coordinator. Dati din po akong guro. So, marami po tayong aayusin ng mga batas na siyang nagpapahirap sa ating bansa at sa mamamayan. Oo, gaya po ng anong klase? So, ito po maraming sa guro. So, maraming guro na nahihirapan talaga sa mga wedding materials kasi maliit na ang sahod nila. So, kailangan mataasan naman pataas ang bilihin. So, ano ang dapat gawin ng gobyerno? Pag gano'n, dapat, di ba, may automatic na batas na tumataas din ang sahod ng mga kawani sa publiko at sa pribado. Pero pa po tanong? Okay, sige, go ahead. Microphone please, pakipasa na lang. Thank you. Hello, Janice. Are you running under a party list or independent? No, independent. From the area, saan po kayo, taga saan po kayo? Bicol Region, Bicol City. Well, meron pa? Yes, please. Wait lang. Ma'am, we just know your profession now. We know that you're a former scholarship coordinator and I teacher. am licensed professional teacher. Hanggang ngayon po, you're still No, teaching. I'm not teaching. So, ngayon po, ma'am, ano pong pinakakaabalahan po ninyo? Ay, yun nga. Itong pagtakbo ko sa Senado, ang pinagkakaabalahan ko. This year po, nag-start na po kayo mag-prepare for Ano? Of course, kaya muna para pag in case na nangyalo, syempre, stressful. Marami kasi aayusin dito na problema. So, when did you stop teaching po, ma'am? Last May? Yes. And that is to prepare na po for your Yes, Senate. yes, yes. Thank you, ma'am. Ma'am, hello po. Dito po sa baba. Ma'am, dito po sa... Ma'am, Hindi? meron po pong katanungan. Yes. Ma'am, may question po. Kasi alam naman natin po, nasa social media world na po tayo. Ano pong platform gagamitin niyo? Meron po ba kayong maaaring doon kayo magsasagawa ng campaigning? Paano po kayo? Kasi marami pong sikat ngayon ginagamit na software. Paano po kayo magpapakilala po sa mga tao? Ito na ang ipapakilala ko ay bida ang kabataan Diyos ng kabansa, bida ang kabataan makabansa, maka-Diyos, makakalikasan, bida ang kabataan maka-Diyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Ma'am, ano pong media ang gagamitin niyo? Kasi Kahit sino. Ayun po naman, kahit sino. ano ba? Ano rin sabi? Anong gagamitin? Facebook, YouTube? Ano pa, paano kayo magpapakilala? Facebook, pwede rin. Online, live stream lang. Thank you po. Okay, meron po ma'am Janice, meron po. Hi ma'am. Yes. Magandang umaga po. Michael Rogas po from Rancho Pilipinas. Sa kasalukuyang mga trabaho ng mga guro at yung kasalukuyang benepisyo na kanilang natatanggap, ano po ho doon ang nais po ninyong tutukan? Ay, kulang kasi talagang maraming kulang kasi yung imagine ka, yung guro, di ba, yung sinusweldo nila ay kinukuha pa nila para yun sa nila, pangbili ng mga learning materials ng kabataan. So, kulang na kulang po. Maliban po ron, ano pa ho yung nais ninyong baguhin sa trabaho po ng mga guro para ma-improve pa yung edukasyon? Para ma-improve ang edukasyon, talagang kasi yung ilang Vice President Sara Duterte, yung Friday, catch-up Friday, kasi dapat kasi matutukan talaga ang kabataan sa pagtuturo para mapaunlad ang kalakalunan niya. Kapag ka naging senador ho ba kayo, papayagan nyo rin na magkaroon ng confidential fund ng DepEd? Depende. Sasayasatin muna natin kung ano yung confidential fund na sinasabi nila. Case. Kasi hindi tayo basta-basta magsasabi na hindi pa natin, kailangan, pag-aralan muna natin. Okay, thank you. Bombo Radyo.
Sandali lang, Madam Janice. May question pa po. Hi ma'am, hello, I'm Bea po from Bomboradyo. Since napag-usapan naman din na po natin and nabanggit na po natin si Vice President Sara Duterte, and your platforms is like for the mga teaching community, tama po ba? Yes po. Ask ko lang po, since nagkaroon po ng confidential funds si VP Sara noong mga nakaraang taon, at bilang isang guru din po kayo at nagtuturo, ano po kaya ang magiging opinion mo pagdating po doon sa issue na po na iyon? Ayaw mo salita ng po kasi violation po yun. Violation Okay. po. Pero meron po ba kayong kahit kaunting ano lang, sentiment? Wala akong sentiment. Bakit naman? kahit ano po masasabi niyo para sa mga... Okay, thank you. Thank you po. Meron pa po tanong. Okay, Robert Mano. Hi ma'am, magandang tayo umaga. Sa kanan po, bandang Hello kanan. po. Thank you, yan. Thank you. Ayan. Ma'am, kapag po pinalad kayo, sabihin natin na pinalad kayo na manalo at magbigyan ng isang pwesto sa Senado, ano pong tatlong pangunahing batas yung isusulong po ninyo? Tatlo. Proposed bill. Ang ipopropose ko, wala pa akong proposed bill, pero ito ang akong yung tataasan yung mga sahod ng gawa sa gobyerno, sa pribado at publiko, tapos i-eradicate yung catch-up Friday, then, ano pa, yung mga graduates, marami kasing graduates ngayon, graduate sila pero walang trabaho, yun dapat ang ating isulong talaga, kasi sayang mo, nag-aaral sila tapos walang trabaho, useless, diba, ang pag-aaral ng isang bata, kung hindi natin pagbibigyan ng trabaho, kasi nga, alam na natin na humuhuwat. Pero sa akin, wala akong humuhuwat. Lahat pasok. Ang tagumpay ko ay tagumpay ng bawat isa. Ma'am, nabanggit niyo po yung tungkol dun sa taas pasahod po. Magkano po yung aumento na sa tingin niyo po dapat po ibigay sa mga manggagawa po? Dapat kasi nasa win for the gold tayo, dapat nasa 1,000. Kasi ang mga bilihin, yung bigas-bigas pa lang, namumulubi na ang tao, diba? O dapat, iyan ang isipin ng gobyerno. Kung paano nila mapauminto rin ang BIR. Yan, yung tax, diba? Para tumaas din ang sahod ng manggagawa. Tapos na. Meron pa po? Wala na. Okay. Thank you, Ma'am Janice. Ma'am, picture po tayo.
NLE 2025. Ligtas is a passion. Ligtas is an advocacy. Ligtas is a way of life. I'm running under the platform of providing quality education at all levels, modernizing our healthcare, and upholding the rule of law, public order, and safety. As a country, we have been longing for reform for a very long time, and I'm offering myself to the Filipino people as a young and fresh blood to serve the country in the legislature. On this occasion, I'm very thankful that the Commission on Elections has successfully received my certificate of candidacy for the senator. I'm running as an independent. And I believe that change must come from within. I believe that change must come now. And I believe that newcomers should be given an opportunity to serve our country. We have a myriad of political upheavals, issues on graft and corruption, and the seemingly perpetuation of office. And thus, I would like to thank everyone, and please join me as we reform the Philippines. Okay, thank you po, Mr. Sir. Question for the media, please. Sir, sorry, I just didn't catch your name. Ano pong pangalan niyo po ulit? Felipe Fernandez Monte Alto Jr. Monte Alto? Yes, sir. Monte Alto. Sir, you said you believe that you're the youngest to run for senator. How old are you, sir? I'm 44. Okay, sir. As of this filing, sir. Okay, sir. Next question, please. Okay, ma'am. Ay, sir, can you give us a little bit of background lang po? Professional, first time po bang tatakbo, any political position po? Well, I was an SK chairperson in Miagao, Iloilo in 1995. And the second time I seek the public office is now. I am a corporate executive, meaning that's my work. I'm a law student on academic leave from the Don Honorio Ventura State University in Bacolor, Pampanga campus. That's my background. And at the same time, as part of my training, I'm doing as a law office manager. Tanungin ba po, Sister? Sir, you're running as an independent. Yes, ma'am. So, why the Senate na masyadong masikip yung race? Well, in a democratic country, as long as there's a chance, I don't have disqualification, I don't think na masikip. I'm giving a chance for electorate to have a choice. Okay, sir, Filipino, do you intend to campaign? Are you going to use more of social media? Do you have volunteers, for example? It has been planned already, both the traditional way of our culture in addressing our electorate by meeting them personally, and for those far-flung areas that couldn't be reached, then we will capitalize on new media, especially on social media that is being offered nowadays. Sir, sorry, another question on my end. Sometimes candidates or aspirants who don't have the resources, sometimes they're at a disadvantage, and sometimes they're also at risk of being classified as nuisance candidate by the COMELEC. Are you worried about that possibility? What do you, I guess, how do you assure, or what do you tell the COMELEC? There's a recent jurisprudence in the case of Albano versus COMELEC. There's also a similar case in COMELEC versus Marquez, where the Supreme Court candidly stated that financial capacity, even political affiliation, should not be a hindrance or should not impede or even block a candidate from running. Sabi ng Korte Suprema, di hayaan natin ang taong bayan ang maghatol. That was the case of Marquez and Albano, which the court exhorted, sir.
Sir, if you make it to the Senate, what would be your priority legislation? As I've mentioned before, priority would be providing quality education at all levels, modernizing healthcare, and upholding the rule of law, public order. Also consider that aspect, sir. I believe and I suppose that I have already prepared to run a nationwide campaign, not to match those who are already a well-oiled machinery, but have already established mechanisms that would do a national awareness of my campaign. Magandang umaga po. Michael Rodas po from Radyo Pilipinas. Sir, paano po ninyo isusustain ang inyong kampanya? Kasi ang karamihan sa mga incumbent senators ngayon, nakakandidato ulit, marami silang mga kaalyados na mga local leaders, mga provincial politicians, na sila po yung nagdadala para po sa kandidatura ng isang kandidatong senador. Kayo po, paano po naman yung estilo na inyong gagawin pangangampanya para ma-attain po ninyo yung pong panalo ninyo this coming 2025 midterm election? Thank you, sir. Of course, umikot na rin po tayo for a few months and introducing ourselves and putting our advocacy on platform. Of course, we talk directly as well to local officials, yung mga per region as well. That's how we will reach out with them. We'll talk to them and we'll offer ourselves. Addressing to that, katulad din ng ginagawa po ng ibang mga kandidato na well-oiled or those who have been in the major party, I suppose and I believe that we can sustain as well the campaign within the meaning of our election law as well, taking into consideration any political and logistical considerations that will ensue leading towards the elections in May 12, 2025. Thank you, sir. Welcome, sir. Okay, next po. Sige, go ahead, Iyo. Sir, you mentioned kanina na noong 1995, naging SK chair kayo. So, after almost 3 decades, what pushed you to revive your political career? It's I call, sir, political trajectory. And I have this desire when I came home from the Middle East. By the way, if I may share, an stare decisis in labor law in October 2020, I won a Supreme Court case. It was a landmark case on overseas recruitment where I won my case. And it became a stare decisis in the ISDI versus Monte Alto Jr. And thereafter, the court, the case of Yarsa, Lagamayo, and NATO. And connecting to that, I had the desire to serve our country after a long hiatus in order to bring change and reform. The 29 years I have been prepared in the Philippines and abroad should be considered as well in bringing the effective change, the servant leadership in our country and in our bureaucracy. Leadership is predicated on real public service, and you are there to serve the people. You're there to serve the country, and as what I have been always telling, what John F. Kennedy said, do not ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country. I think that's my motivation. And also last point, when Senator Miriam Defensor was still alive, who's my fellow Ilongga, and also from Iloilo, who was umuwi siya noon, nung nasa abroad, sinabi siya ng tatay niya, Miriam, umuwi ka ng bansa, doon ka manilbihan sa taong bayan. And I think I have that connect with what the father of Senator Miriam Defensor said. Dito na po ako manilbihan sa taong bayan, kung ano man ang kuha ko po na training sa labas ng bansa, dito ko po ibibigay sa aking minimithing posisyon po sa Senado. Okay. Meron pa po? Tanong. Sige, go ahead, Iyo. Pakipasa ng microphone, please. Thank you. Hello, sir. Sir, it says on your Facebook page that you joined isang bagong lipunan recently. Can you tell us about if this has any connection to your Senate run? There were preliminary discussions in the past with the KBL. Apparently, due to the short time that the vetting process in joining part of the party, that was not materialized as well. So, in politics, there's twists and turns even up to the last minute. So, I decided that the KBL aspect will have to be shelved and I have to just run into my own platform as a Senador Ligtas. So, I'm thus running an independent one. Okay, last question, sir. Sorry po, time is up.
Okay. Thank you, Mr. Felipe. Thank you. Thank you po. Thank you po, Melek.
morning, ladies and gentlemen. My name is Attorney David Castillon. I am the nominee of Ako OFW Party List. I am a lawyer and a certified public accountant. I am the Attorney General of the Fraternal Order of Eagles. I am the National Chairman of United Citizen Crime Watch and the founder of Special Alliance of Welfare Officers, Advocates, Recruiters, and Migrant Workers Incorporated. I am the lawyer of the Overseas Workers and Advocates, the Association of Overseas Filipino Workers. Ako po ay nagdesisyon na mag-represent ng ating mga overseas Filipino workers dahil ako po ay nagmula sa pamilya ng mga overseas Filipino workers. Yung aking tatay po, isa pong overseas Filipino workers, 18 years sa Saudi. Na bata pa lamang po ako, pinahirapan po ang aking tatay, nakulong po ang aking tatay doon sa Saudi Arabia. Saksi po ako sa problema ng overseas Filipino workers. Yung aking pong mga pamilya, mga kapatid, ay mga overseas Filipino workers at sila po ay nagtatrabaho sa Middle East. Ito pong problema ng ating overseas Filipino workers, hindi na po ito matapos-tapos, napakarami na pong sumubok na lumutas ng problema ng mga overseas Filipino workers. Pero hanggang ngayon, yung mga overseas Filipino workers, hindi sinasahuran ng tama. Overwork, poor accommodation, kinukumpit, binubugbog, ginagahasa at kung minsan pinapatay. Ang maiisip naman po na solusyon ng mga naunang nag-represent sa overseas Filipino workers, pag may problema, pauwiin po ang ating overseas Filipino workers at parusahan ng mga recruitment agencies. Hindi nila alam na ang totoong lumulutas ng problema ay tulong-tulong po dapat sa gobyerno, sa overseas Filipino workers at sa ating mga recruitment agencies. Mali po na doktrina na pag-aawayin po natin ang overseas Filipino workers at ang ating mga recruitment agencies. Okay, thank you po, Attorney David. May tanong po sa media for Attorney David. Go ahead, sino po? Walang tanong. Ayan, sige. Yung microphone nandyan, Iha. Ano po, Attorney? Yes, So, you said na wag i-punish yung mga recruiters. Pero, paano, what do you mean by that? Can you explain? Kasi minsan lumalabag lang sila sa regulation. Yes. Alam mo po, yung pong isang recruitment agency, that is an integral part of being an overseas Filipino worker. Hindi ka po kasi magiging OFW pag hindi ka dumaan sa recruitment agency. Now, meron dalawang klase ng recruitment agency. Yung mga nagpapabaya at yung mga recruitment agency na gumaganap naman sa kanilang mga responsibilidad at hindi pinapabayaan ng overseas Filipino workers. Naandun po tayo na dapat ang mga recruitment agency ay huwag pong pabayaan yung kanilang mga nade-deploy na workers. Kasi dalawa rin po ang recruitment agency. Meron po tayong local recruitment agency at foreign recruitment agency. Ang problema po ng overseas Filipino workers naandun po sa ibang bansa. Kaya dapat higpitan po ang responsibilidad ng ating mga foreign agencies. Naandun po talaga ang first-hand solution to the problems. Yung mga recruitment agency, pag nagkasala po sila, kansilahin ang lisensya, ipakulong ang may-ari, kung talagang mapapatunayan na nagpapabaya. Pero as a general rule, kung ikaw po ay nasa recruitment agency, hindi mo po pababayaan ang iyong worker dapat. Kasi kung hindi, ikaw ay magkakaproblema, madadamay, pati ang may-ari, makukulong, pati po ang mga nagtatrabaho sa recruitment agency, mga employees, madadamay rin. Kaya dapat tulong-tulong po na solusyon ang kailangan natin para sa ating mga overseas Filipino workers. Ang follow-up, anong mga batas yung i-advance nyo pag nahilag kayo? Napakarami po nating naiisip na batas. For example, paano po ba natin ito masusolusyonan itong no day off, no rest day, full accommodation, overwork, confiscated cellphone, confiscated passport? Ito po kasi hindi ito matapos-tapos hanggang ngayon. Binubugbog po ang ating mga kababayan. Maiigtingin po natin ang bilateral labor agreement. Bakit? Napakaganda po kasi ng bilateral labor agreement. Meron pong mga mekanismo na dapat protektahan po ang ating overseas Filipino workers doon. Sundin po lahat. Magkakaroon po sana ng working conditions na talagang naaakma po sa isang manggagawa. Ang problema, during the process of implementation, hindi po nasusunod ng maayos.
Yung batas po, lalagyan po natin ng pangil para po yung ating bilateral labor agreement, mag-concentrate po sila doon sa pag-regulate sa ibang bansa. Huwag basta-basta pauwiin yung ating overseas Filipino workers. Kasi ano po ang nangyayari? Ginahasa po ng mga employer. Binugbog. Hindi sinahuran ng tama. Ang gagawin lamang, pauuwiin dito sa Pilipinas, repatriation is not the solution to the problem. We need justice. Kung may nangbugbog doon sa ibang bansa, kung meron nang gahasa, by all means, dapat may batas po tayo na huwag basta-basta pauwiin yung ating mga overseas Filipino workers hanggat hindi nakakamit yung kanilang justisya na hinihiling. Dapat makulong po yung nambugbog. Pero dapat sapat din po ang suporta ng ating gobyerno. Ayusin po ang shelter doon kasi ang dahilan minsan, sabi ng ating mga OFW, hindi kami lalaban dito, hindi na kami magtutuloy sa pagsasampa ng kaso kasi ang sama po ng kalagayan ng ating shelter. Ako po nagbulgar ng problema ng mga shelter sa ating mga iba't ibang bansa. At siyempre dapat yung financial assistance na ibibigay habang gumugulong ang kaso doon sa ibang bansa, dapat ang OFW nakakatanggap. Bukod po doon sa ibinibigay ng recruitment agency na subsistence allowance, may suporta din dapat ang gobyerno natin dito sa pamilya para po isang OFW hindi po siya magdadalawang isip na ipaglaban ng kanyang karapatan at makuha ang justisya kasi sapat po ang batas, sapat po ang ibinibigay na suporta sa ating mga overseas Filipino workers para maparusahan yung ating mga nagkasalang amo at hindi na nila ulitin yung mga ginagawa nila kasi kapag meron pong nabibitay doon, kapag meron pong napaparusahan, yan po ay magbibigay ng hudyat sa kanila. That will be a deterrent to the wrongdoings of our erring employers. Okay. Ito sa Magandang tanghali po. Michael Rogas po from Radyo Pilipinas. So, meron po ba kayong datos kung ilan ang mga nag-ooperate niya ng mga illegal recruitment? Alam mo sir, ang mga illegal recruitment, we call it illegal recruiters in general. Kasi alam mo ang illegal recruiters, the fact na wala kang lisensya, illegal recruiter ka. And not because you have a license, ay illegal ka. Kasi minsan, legal po may lisensya pero ang ginagawa naman prohibited activities, illegal activities. Plus, meron din pong tao lang na illegal recruiter. Ito yung mga walang lisensya, hindi naman nakapagtrabaho sa recruitment agency, wala silang confirmed appointment sa DMW, and yet nagre-recruit po sila. What's the reason for this? Yung data natin, the answer, sa DMW dapat yan nakikita or even yung mga napaparusa. Kasi siyempre by jurisdiction, kung sino lang po ang mga nakarehistro kasi sa DMW na mayroong confirmed appointment, sila po ang tinatawag ng legal recruiters. At take note, ang pagiging legal po is dalawa pong step yan. Number one, you must work with a recruitment agency na meron po siyang valid license. That's one. And number two, kahit meron ka pong valid license ang agency mo, you have to secure an authority to recruit. Yung mga tao po, dapat meron din po silang authority na mag-recruit. Pero ang mga illegal recruiters, naglipa na po yan. And I'm sure that the DMW, meron naman pong sapat na batas para habulin po itong mga illegal recruiters. Yung ating mga kapulisan, NBI, and even in the airport, yung immigration natin at ang NBI sa airport, pag nahuli naman po na merong illegal recruitment activities, yan naman po ay pwedeng isumbong, pwedeng hulihin. Sir, ano po yung pagkakaiba ng grupo ninyo sa ibang mga party list organization na nais din mag-apply ngayon for party list na same group ng mga OFW? Ang pagkakaiba po namin, hindi po kami nangangako. Kasi naniniwala po ako na ang solusyon sa problema ng mga overseas Filipino workers na andun sa kanila. Kasi nung nakaraan, ang daming ipinangakong mga plataforma, kung ano mga project na gagawin sa ating overseas Filipino workers, pero hindi naman po natupad. Ang alam ko na, wala nga po atang nagawang batas for 3 years eh. So ngayon, ipapakita po natin na ito po ang totoong boses ng OFW. Bakit? Na andito po sa aming grupo, yung pinagsama-sama ng mga grupo ng mga overseas Filipino workers, OFW advocates, naandito po sa atin ang mga recruitment agencies at naandito rin po sa atin ang mga welfare officers dahil alam po natin, lahat po ito dapat magsama-sama dahil sila po iisa lamang po ang kanilang hangarin for the benefit, welfare, well-being, and interest of the overseas Filipino workers.
Okay, thank you po. Sir, time is up na po. Thank you. Attorney David. Attorney David. Picture, picture. Attorney David.
Maayong udto. Good noon to all of you. Good noon. I was instructed to have a brief 2-minute introductory statement, but I have nothing to say. Running for election. I'm an electionist, your current majority leader. Good afternoon to all. Good morning to all. Entertain some questions? Sir, introduction muna, sir. I'm done. I'm done. Okay, question po, mga kapatid. Sir, Yes. good morning. Sir, just to clarify, you running as an independent or party or party? I'm now under the banner of the Allianz ng Bagong Pilipino, under the banner of the President. So sir, if just for clarification, kasi walang na-i-file na coalition documents sa COMELEC. So bali, paano po yun? You filed your COC with a CONA coming from what party? Partido Federal. Partido Federal. So how do we expect your would-be role after the 2025 when you win your second term? Most probably will try to harness the gains of the current administration relative to economic recovery and some focus on foreign relations and defense matters as well. So it's more of continuing what I've been doing right now, as well as helping the current administration achieve its aims, uplifting the lives of the soon to emerge 14% new middle class, in addition to the existing middle class that we have now. Hi, Sen. Mara Cepeda from the Straits Times. Sir, how would you respond to criticism saying that the Alianza senatorial slate is a dynastic senatorial slate and would enhance or the influence, so-called influence of President Marcos in the Senate? Your response to that, sir, given your vast experience as a lawmaker. Thank you. I think the idea of a dynasty, or what's your term, dynasticism? An analyst called it a dynastic slate. A dynastic slate is perhaps anathema to what our democratic process is. Binoboto naman yun ng tao eh. Whether it came from a political family or came from a political aggregation centered on a family, again, the Filipino people would decide. So that's the essence of democracy after all. So I don't see anything bad about said motion. Next question, please. Wala na. Meron ka? Wala na. Walay na. Wala na. Okay? Wala na. Walay na, sir. Again, Ay, sir, sorry. Ako. Sir, follow up lang on that question, sir. Sir, sa Constitution po kasi merong supposedly dapat may political dynasty law. So are you saying, sir, na it's not against the law if merong mga political dynasties that dominate certain positions? I think that's a constitutional provision, while really enshrined in the 1987 Constitution, has not yet been implemented because there is no implementing, enabling law, so to speak. But I think the essence really is the right of the people to choose who should lead them. So I don't see anything wrong with that. Sir, does that mean, sir, na you're not in favor of, there has been a recent push in recent years for a political dynasty law to be enacted. So does that mean you're not going to support if there is? Let's see. There are several motherhood statements emanating from the Constitution which should have been clarified, would need an enabling legislation. But again, I support the proposition that the people decides. The people decides. After all, sila naman yung bumuboto. You know? Hi, Sen. Follow-up lang again from the Straits Times. Sir, pre-election surveys put you and other Alianza senatorial candidates on the Magic 12, sir. How can we ensure that the independence of the Senate if
majority of the members of the wing are going to be endorsed by the president? The endorsement is related to an individual's capacity to align with the current administration's strategic goals, especially for the economy, for foreign relations, etc., etc. The judgment of a senator, I have seen this, is independent of his political leanings. You've seen that. Traditionally, the Senate has been perceived as an independent last bastion of democracy, sabi nga ng iba. So, I don't think it will affect the independence of the Senate. You've seen that through the ages. Okay. Siguro kung wala na, pasalamatan yung kasama ko. One last question po. Good morning, Senator Ramon Gualvez from TV5. So, in the previous midterm elections, you sought the support of the previous administration. This time, will you be seeking support again from the former president? I have always, if you have listened to my previous statements, as well as the letter that I showed before, I still have President Duterte in the highest esteem. There's no bad blood, so to speak. I still respect him. What I did was not just a mere political decision. It has to be something aligned with my personal principles. That one, for instance, in foreign policy, we should deal on a multilateral basis with our partners, engage our diplomatic partners on a higher level, and not just confine ourselves on a bilateral relationship with another country. So that's one of the reasons. But again, I aligned myself with the administration because I foresee that the current administration's goals, specifically its 8-point economic development plan, would really overwhelm for the Filipino people. We're now talking of increasing our middle class sector from to match the 36% middle class of Thailand, or even the 40% middle class sector of Malaysia. And I think the Marcos administration has plans for that. So I am for a more dynamic economy, stable political condition, which I believe would really help the Filipino people achieve their aspirations insofar as our goal as a country is concerned. Okay, thank you very much. Maraming salamat. Batiin ko lang po yung mga sumama sa akin. Kasama ko po si Cavite Governor John D. Cremulya. Kasama ko po siya. Kasama ko po si Caloocan City Mayor Oscar Malapitan. Both re-electionist, my brother. Likewise, also a re-electionist, my son, and other officials from the great province of Cavite waiting outside. So thank you for your questions, and may God bless the Philippines.
Ako po si Chen from Nueva Vizcaya. At ako po ang nagre-represent sa ating liga ng nagkakaisang mahihirap po. At ang pangarap at gusto po natin ay bigyan ng tulong ang ating mga kababayan, lalo na yung mga talagang nasa laylayan. And my dream and ang aking adhikain ay tulungan po ang ating mga kababayan dahil iba po ang mga buhay po. Dahil isa po ako sa nakakita, nakaramdam sa mga taong kailangan ng tulong. As individual, I cannot do alone. But I believe if we help each other and be party list at magtayo po natin sa mahihirap, makakatulong po tayo ng mas marami po. At sa pagkakataon na ito, and I will stand sa ating mga taong alam po natin na kailangan ng tulong. I will be their voice and I will not give up hanggang may bigay na tulong para sa ating kababayan. And that's is only one thing, my dream. And I'm very, very blessed na nandito po sa inyong harapan, sa lahat ng mga nanonood. Maraming salamat, and of course to all our member, officers and leaders sa buong Pilipinas, lalo na sa ating linya. And Thank you po. Sir Kumoto. Thank you. Question from the media, please. Sir, good morning. Good morning po. I've seen, sir, tama po ba kayo yung may 300,000 followers sa YouTube? Yes po, sir. Sir, how do you plan to campaign in the 2025 elections? Do you plan to use your social media clout? What's your strategy, sir? For me, I will use all our advocacy, our platform. Yung inumpisahan ko po ay magpagtulong po talaga ang ating content. So I will not stop, and ipagpapatuloy po natin lahat ng ating mga kaya through social media, everything na alam po natin na tama at ikakaganda po, gawin po natin po. Is there any specific legislation that you are most passionate about na kaya nyo gustong maging senador, ay yun yung gusto nyo specifically ipasa o ipaglabang panukalang batas? Simple lang po for me, sir. Thank you for that wonderful question. Una po sa lahat, gusto ko pong ipaglaban po yung justice system ng mga mahihirap. Kasi first of all, minsan nakikita ko rin po talaga sa karamihan po, kung sino po yung may kaya at may pera po. Sila lang po talaga yung, alam niyo po, yung puso ko po talaga medyo, sila yung may chance at may karapatan na i-accommodate. Sa totoo po, pag wala po talaga tayong pera po, real talk po, sir, hindi po nila kaya. Hindi talaga nila, hindi po mabubuhay. I mean, so, as true lingap, we will help our people, lalo na po yung hirap sa buhay po talaga. So, yun po yung system na gusto ko po sana po, yung system na... Sir, sorry, yung lingap, is that a group party list? Ano ba siya? Party list, sir. You're running for senator? Congressman. You're running for a party Yes, list. Okay. So yung lingap yung party list group? Yes po, sir. And kay sir yung first nominee? Yes, sir. Okay, sir. Ay, sir, good afternoon. Sir, yung nakakita namin sa YouTube niyo, sir, motovlogger po kayo. Yes, sir. May pagtulungan kayo sa One Rider Party List at isulong yung mga karapatan sa mga motorcycle rider. For me po, as long as na mabuti po yung hangad and plano and advocacy ng bawat isa, I will help and support them.
Sir, magandang tanghali. Magandang tanghali, sir. Opo, sir, ano po masasabi niyo doon sa parang mas dumadaming mga bilang ng mga motorcycle riders po dito sa ating bansa? Sa tingin niyo po ba nakakadagdag lang sila ng traffic po dito po sa mga maliliit na mga kalye po ng Metro Manila? For me as motovlogger and bilang enthusiast sa motorcycles po, itataas ko po at I'm proud sa mga nagmamotorista because nakakapagbigay po sila ng tulong sa ating kababayan. Like Grab, nakakapagbigay opportunity. Kung sa traffic naman po, well, hindi po natin mapipigilan yung dami ng mga tao sa ating bansa. Alam niyo po yun, for me, nakapag-inspire po sila. So, dahil sa pandemic, mas talagang dumami po tayo and actually they are also heroes for our country. Sila po yung nagiging frontliner. Pumapasa, nagde-deliver, naghahatid. So, for me, I will support and I love our all riders in the Philippines po. Meron pa pong tanong? Katanungan? Wala na. Okay. Maraming salamat, sir. God bless po. Thank you very much. Sir, to everyone. picture po tayo. Good morning, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to accept your invitation. Words aren't enough to express my satisfaction from the bottom of my heart. Please accept my undying gratitude.